Magandang araw sa lahat ng kasali sa press con na ito ng Philippine Statistics Authority para sa April 2022 Inflation Report. Ako po si Lovely Beconia, ang inyong host para sa press briefing na ito. Bago po natin simulan ang inflation report, ay nais po namin ipahayag na ito ay naka-livestream sa PSA Facebook page at ang updates are also tweeted using the hashtag PHCPI. Ngayon, akin pong ikinagagalak na ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat hinggil sa paggalaw ng presyo ng mga bilihin para sa nakalipas na buwan ng Abril 2022. Atin pong pakinggan ang ulat ni Yusek Mapa. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Abril 2022. Ang headline inflation ng pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay bumili sa antas na 4.9% nitong Abril 2022. Noong Marso 2022, ang inflation ay naitala sa antas na 4.0% at 4.1% naman noong Abril 2021. Ang average inflation mula Enero hanggang Abril 2022 ay nasa antas na 3.7%. Ang dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Abril 2022 kumpara noong nakarang buwan ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay may 3.8% inflation at 51.5% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang nag-ambag sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa tulad ng kamatis na may 9.2% inflation mula sa negative 0.1% inflation noong Marso 2022. Nakaambag din ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng baboy na may 4.2% inflation mula sa 2.9% inflation noong Marso 2022. At fish and other seafood, partikular ang dilis na may 5.0% inflation mula sa 4.3% inflation noong Marso 2022. Ang pangalawang commodity group na nagpakita ng mas mataas na inflation nitong Abril 2022 ay ang transport na may 13.0% inflation at 27.8% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Diesel na may 83.7% inflation mula sa 58.0% inflation noong Marso 2022 at gasoline na may 43.0% inflation mula sa 36.7% inflation noong Marso 2022. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation para sa transport ang pagtaas ng pamasahe sa barko na may 13.6% inflation mula sa negative 5.9% inflation noong Marso 2022. Ang pangatlong commodity group na nagpakita ng mas mataas na antas ng inflation nitong Abril 2022 ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 6.9% inflation at 17.0% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ito ay dahil sa mas mabilis sa pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. LPG na may 33.4% inflation mula sa 26.5% inflation noong Marso 2022. Kuryente na may 19.5% inflation mula sa 18.0% inflation noong Marso 2022 at renta sa bahay na may 1.6% inflation mula sa 1.4% inflation noong Marso 2022. Pagdating sa overall inflation nitong Abril 2022, ang pangunahing nag-ambag ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may inflation na 6.9% at 30.4% share sa pangkalatang inflation.
Ito ay dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Kuryente na may 19.5% inflation, LPG na may 33.4% inflation, at renta sa bahay na may 1.6% inflation. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation ay ang food and non-alcoholic beverages na may 3.8% inflation at 29.6% share. Ang mga pangkat ng pagkain na pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod. Fish and other seafood tulad ng dilis na may 5.0% inflation. Meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng baboy na may 4.2% inflation. At vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang kamatis na may 9.2% inflation. Ang transport ang ikatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Abril 2022. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 13.0% inflation at 24.2% share. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng transport ay ang mga sumusunod. Gasoline na may 43.0% inflation, diesel na may 83.7% inflation, at other passenger transport by road tulad ng tricycle na may 0.5% inflation. Sa 13 commodity groups, 7 ang nagtala ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Abril 2022. Ito ay ang mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages na may 3.8% inflation, alcoholic beverages and tobacco na may 5.9% inflation, clothing footwear na may 2.0% inflation, housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 6.9% inflation, transport na may 13.0% inflation, recreation, sport, and culture na may 1.6% inflation, at personal care, miscellaneous goods and services na may 2.3% inflation. Samantala, ang mga commodity groups na nagpakita ng mas mababa na inflation nitong Abril 2022 kumpara noong Marso 2022 ay ang mga sumusunod. Health na may 2.4% inflation, restaurant and accommodation services na may 2.8% inflation, financial services na may 0% inflation. Nanatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Marso 2022 ang mga sumusunod na commodity groups. Furnishing, household equipment, and routine maintenance of the house na may 2.6% inflation. Information and communication na may 0.7% inflation. At educational services na may 0.6% inflation. Sa National Capital Region, ang inflation nitong Abril 2022 ay bumilis sa antas na 4.4% mula sa 3.4% inflation noong Marso 2022. Noong Abril 2021, ang inflation sa National Capital Region ay naitala sa 2.4%. Ang dahilan ng pagtaas ng antas ng inflation sa National Capital Region kumpara noong nakarang buwan ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 3.4% inflation at 55.0% share sa pagtaas ng overall inflation sa National Capital Region nitong Abril 2022. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa tulad ng kamatis na may 14.2% inflation mula sa 2.6% inflation noong Marso 2022. Meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng manok na may 3.6% inflation mula sa 0.9% inflation noong Marso, at fish and other seafood, partikular ang dilis na may 6.5% inflation mula sa 5.2% inflation noong Marso 2022. Ang pangalawang commodity group na nagpakita ng mas mataas na antas ng inflation sa National Capital Region ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 6.0% inflation at 24.2% share sa pagtaas ng inflation sa National Capital Region nitong Abril 2022. Ito ay dahil sa mas mabilis sa pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Kuryente na may 20.2% inflation
mula sa 15.2% inflation noong Marso 2022. Renta sa bahay na may 1.9% inflation mula sa 1.4% inflation noong Marso 2022 at LPG na may 33.1% inflation mula sa 27.7% inflation noong Marso 2022. Ang pangatlong commodity group na dahilan ng pagtaas ng antas ng inflation sa National Capital Region ay ang transport na may 12.3% inflation at 16.7% share sa pagtaas ng inflation sa National Capital Region nitong Abril 2022. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Diesel na may 85.0% inflation mula sa 62.8% inflation noong Marso 2022. Gasoline na may 41.7% inflation mula sa 39.3% inflation noong Marso 2022. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation para sa transport sa National Capital Region ang pagtaas ng pamasahe sa barko na may 44.2% inflation mula sa negative 12.3% inflation noong Marso 2022. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, nagpakita ng mas mataas na inflation ang mga sumusunod: flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals na may 5.4% inflation. Meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng manok na may 3.6% inflation. Fish and other seafood gaya ng dilis na may 6.5% inflation. Milk, other dairy products, and eggs, partikular ang itlog na may 1.9% inflation. Oils and fats tulad ng cooking oil na may 10.3% inflation. Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang kamatis na may 14.2% inflation. Sugar, confectionery, and desserts, partikular ang asukal na may 5.4% inflation. At ready-made food and other food products not elsewhere classified gaya ng ketchup na may 3.2% inflation. Nagpakita naman ng mas mabagal na pagtaas ng presyo sa National Capital Region nitong Abril 2022 ang mais na may 10.7% inflation. Samantala, nagtala ng pagbaba ng presyo nitong Abril 2022 ang fruits and nuts tulad ng mangga na may negative 12.1% inflation at bigas na nanatili sa antas na negative 0.2% inflation. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang inflation nitong Abril 2022 ay umakyat din sa antas na 5.1% mula sa 4.1% noong Marso 2022. Noong Abril na nakarang taon, ang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay naitala sa 4.5%. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng antas ng inflation ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 3.8% inflation at 49.7% share sa pagtaas ng inflation nitong Abril 2022. Ito ay dahil sa pagtaas ng presyo ng vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa tulad ng kamatis na may 8.3% inflation mula sa negative 0.5% inflation noong Marso 2022. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation sa food and non-alcoholic beverages ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod: meat and other parts of slaughtered land animals tulad ng baboy na may 4.4% inflation mula sa 3.4% inflation noong Marso 2022 at fish and other seafood, partikular ang dilis na may 4.8% inflation mula sa 4.2% inflation noong Marso 2022. Ang pangalawang nag-ambag sa pagtaas ng inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng transport na may 13.2% inflation at 32.4% share. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod: diesel na may 83.2% inflation mula sa 56.5% inflation noong Marso 2022 at gasoline
na may 43.1% inflation mula sa 36.3% inflation noong Marso 2022. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation para sa transport sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ang pagtaas ng pamasahe sa barko na may 12.3% inflation mula sa negative 5.7% inflation noong Marso 2022. Nagtala rin ng mas mabilis na pagtaas ng presyo ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 7.2% inflation at 12.4% share nitong Abril 2022 sa mga lugar sa labas ng National Capital Region. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. LPG na may 33.5% inflation mula sa 26.2% inflation noong Marso 2022, kuryente na may 19.3% inflation mula sa 18.9% inflation noong Marso 2022, at renta sa bahay na may 1.5% inflation mula sa 1.4% inflation noong Marso 2022. Sa mga pangkat ng pagkain sa labas ng National Capital Region, tumaas ang presyo nitong Abril 2022 ang vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa tulad ng kamatis na may 8.3% inflation. Nung nakarang buwan, bumaba ang presyo ng vegetables at ito ay may inflation na negative 0.5% lamang. Nagpakita naman ng mas mabilis na pagtaas ng presyo sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ang mga sumusunod. Bigas na may 1.9% inflation. Bread, flour, other bakery products, pasta products, and other cereals na may 3.8% inflation. Meat and other parts of slaughtered land animals tulad ng baboy na may 4.4% inflation. Fish and other seafood gaya ng dilis na may 4.8% inflation. Milk, other dairy products, and eggs, partikular ang itlog na may 0.9% inflation. Oils and fats tulad ng cooking oil na may 11.9% inflation. Sugar, confectionery, and desserts, partikular ang asukal na may 7.6% inflation. At ready-made food products and other food products not elsewhere classified, partikular ang ketchup na may 2.8% inflation. Mas mabagal naman na pagtaas ang presyo ng mais ang aming naobserbahan nitong Abril 2022 na may 27.4% inflation. Samantala, nagtala ng mas mabilis na pagbaba ng presyo nitong Abril 2022 ang fruits and nuts gaya ng saging na may negative 3.1% inflation. Ang pinakamataas na inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region nitong Abril 2022 ay naitala sa Cordillera Administrative Region na may 6.3% inflation mula sa 5.1% inflation noong Marso 2022. Samantala, ang BARM ang nananatiling may pinakamababang inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region nitong Abril 2022. Ito ay nagtala ng 2.1% inflation mula sa 1.5% inflation noong Marso 2022. Kung ihambing sa inflation na naitala sa mga riyon sa labas ng National Capital Region noong Marso 2022, lahat ng 16 na riyon ay nagtala ng mas mataas na inflation nitong Abril 2022. Ang inflation sa bottom 30% income households ay nananatiling nasa 2012 base year, habang ginagawa ngayong taon ng Philippine Statistics Authority ang rebasing para sa 2018 base year. Nitong Abril 2022, ang inflation sa bottom 30% income households ay nasa 3.8%. Ito ay mas mataas kaysa sa inflation noong Marso 2022 na nasa 3.3%, habang 4.9% naman noong Abril 2021. Ang average inflation para sa bottom 30% income households mula Enero hanggang Abril 2022 ay naitala sa 3.2%. Ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng antas ng inflation para sa bottom 30% income households nitong Abril 2022 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod.
food and non-alcoholic beverages na may 3.6% inflation at 70.8% share. Housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 5.6% inflation at 11.7% share, at alcoholic beverages and tobacco na may 6.4% inflation at 6.3% share. Ang monthly data ng inflation para sa all-income households at bottom 30% income households ay inyong makikita sa website ng Philippine Statistics Authority. Maaari itong ma-access sa mga links na naka-flash sa screen o sa pamamagitan ng pag-scan ng QR codes na nasa screen. Dito nagtatapos ang aking paglalahad ng antas ng inflation o pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa para sa buwan ng Abril 2022. Ang Philippine Statistics Authority ay lubos na nagagalak sa inyong paglahok sa press conference tungkol sa inflation sa bansa. Salamat at magandang umaga. Maraming salamat, Yusek Mapa, para sa ulat ng April 2022 Inflation Report. Bago po natin simulan ang question and answer segment, ay nais po namin ipaalam na ang mga press kits para sa mga online participants ay ipapadala po namin through email. Kung kayo po ay may katanungan, maaari nyo pong gamitin ang raise hand feature o di kaya ay magpadala ng katanungan through the chat box para po ito sa mga online participants. Para naman po sa mga on-site participants, pakitaas lamang po ang inyong kamay kung kayo po ay may katanungan. Kapag kayo po ay natawag upang magtanong, pakisabi po ang inyong pangalan at ang organisasyong inyong kinabibilangan. Ngayon po ay handa na tayo para sa question and answer segment. Para po sa unang tanong, mula kay Ms. Eileen Mencias, may we have the year-on-year comparative data on inflation on food and beverages, transport, and housing, water, electricity, and other fuels? Thank you very much, Eileen. For the food and non-alcoholic beverages group, ito yung pinakamataas na share. Ang ating inflation nitong Abril para dito sa subgroup na ito ay 3.8%. April 2021 ito ay 3.8% din. So pareho lang sila year on year, no? Ang medyo mataas ay pagdating doon sa housing, water, electricity, gas, and other fuels. Ito yung may may pinakamataas din, pangalawa sa may pinakamataas na weight. Ito ay may weight na mga 21.4%. So sa Abril 2022 ito ay 6.9%, pero April 2021 ito ay nasa 1.3% lamang. Yung pangatlo, ang transport, ang inflation niya noong April 2022 ay nasa 13.0%. Noong April 2021 ito ay nasa 16.6%. So those are the year-on-year numbers for the three subgroups. Thank you. Maraming salamat, Yusek Mapa. For our next question po, from Mr. Ralph Rivas, this is the highest inflation rate since when po? Ito ay pinakamataas mula January 2019, 4.9%. Maraming salamat, Yusek Mapa. We also have another question from Mr. Neil Jerome Morales of Reuters News. Good morning. We understand this is the highest inflation since December 2018. What was the December 2018 inflation under the 2018 base year? Ang last na inflation na mataas dito sa 4.9 ay naitala noong December 2018 na 5.2%. Maraming salamat, Yusek Mapa. Ang susunod po nating question ay mula naman po kay Mr. Warren Augustus de Guzman from ABS-CBN. Good morning. Can the PSA discuss diesel inflation? Is it hitting records high? Transport Group says diesel inflation has a bigger impact on logistics costs for all products. Does the PSA agree with this? Thank you very much, Warren. Yung ating inflation para dun sa transport, yung sub-item na diesel,
Tinitingnan ko ngayon yung datos mula January 2019. Ito yung time series natin na monthly data. Itong 83.7% na inflation sa diesel ay pinakamataas na inflation mula January 2019, no? So while the weight of transport in general doon sa ating basket ay 9% and yung diesel ay part siya ng transport group. We understand and ito ay napakita na magkakaroon ito ng impact of course doon sa presyo ng ibang goods basically via the transport sub group. At nakita naman natin na itong Abril 2022 ay nagkaroon ng impact doon sa food products, no? Last month ang mataas lang ay yung transport and housing, water, electricity, gas and other fuels, pero nakita natin itong Abril ay pumalo naman doon sa food items. In particular, I would like to mention four sub items into the as part of the food and non-alcoholic beverages. So ito ay vegetables na may inflation na 9.2%. Ang weight niya ay 2.8% sa basket. Meat, 4.2%. Ang weight niya ay 6.4%. Fish, ang inflation ay 5.0%. Ang weight niya sa basket ay 5.6%. At yung flour, bread, ang inflation niya 4.5%. Ang weight niya ay 2.9%. So ito yung nakikita namin na nagkaroon ng impact dito sa mga food items na medyo matataas din yung weight sa ating food basket. Thank you. Maraming salamat, Yusek Mapa. Para po sa susunod na tanong, mula po muli kay Ms. Eileen Mencias, is there a way of determining how much of the increase in food inflation was due to higher transport costs and how much of it was caused by supply and demand conditions? The PSA doesn't have data na ma-itemize natin. Ito ay makikita natin doon sa mga producers and mga retailers, no. Pero nakikita natin na trend is that ngayong buwan ay nagkaroon ng pagtaas sa presyo ng mga food items which actually I mentioned, particularly vegetable, meat, fish, flour and bread na ang sa tingin namin ay partly dahil sa pagtaas din ng inflation sa transport, particular nitong mga nakalipas na buwan. Thank you. Maraming salamat, Yusek Mapa. May mga katanungan pa po ba? Mula po sa ating mga online participants? Para po sa mga on-site participants, may question po ba tayo? Hello? Hello? Sige po, sir. Good morning, sir. Tingin ako ng soundbite, sir, para ma-explain sa public. Yun pong high inflation, the highest since December 2018. Okay, as I explained kanina, tatlo yung main sources kung bakit tumaas yung inflation natin ngayong Abril at 4.9. At una, of course, yung food and non-alcoholic beverages, ito ay nagkaroon ng inflation na 3.8% mula sa 2.6% last month of March, no? Tapos sumunod dito yung transport natin na may 13.0% inflation mula sa 10.3% inflation last month. At yung pangatlo ay yung housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 6.9% inflation mula sa 6.2% inflation last month of March. So these are the three commodity groups: food and non-alcoholic beverages, housing, water, electricity, gas, and other fuels, and transport na nagdala sa pagtaas ng inflation nitong Abril. Ito rin kasi yung tatlong commodity groups na may pinakamataas na weight sa ating basket ng mga products. Now, nakita natin noong January pa
na tumataas na yung presyo ng transport, particular diesel, gasoline, at yung housing, water, electricity, gas, and other fuels. Ang nag-contribute naman dito ay electricity and LPG. Ito yung mataas na may nakita na natin yung movement na tumataas sila. Now, itong Abril, sumali naman ang food and non-alcoholic beverages, no? Kaya nagkaroon ngayon ng pagtaas sa April inflation na 4.9. So these three subgroups, food and non-alcoholic beverages, transport, housing, water, electricity, gas, and other fuels, really carried the inflation to the 4.9% level for April. Thank you. Service. Yeah, go ahead. Nakikita namin dito ang may impact talaga itong pagtaas ng crude oil sa world market at nagkaroon nga siya ng impact sa transport kasi ito yung diesel, gasoline, yung mga transportation natin na ginagamit, plus of course dito sa electricity, water, gas, and other fuels dahil nandito yung electricity and LPG. So ang main drivers ngayon yung inflation talaga ay dito nanggagaling sa price of oil. At nagkaroon na ito ng spillover effect sa food and non-alcoholic beverages. The items I mentioned, and I will mention again, vegetable, meat, fish, flour, bread, and other products. Thank you. Maraming salamat, Yusek Mapa and Mr. Cedric. May on-site question po tayo. You are acknowledged mo, ma'am. Hello. Ayan. Hi, sir. Sir, coming into May, are there any indications that pababa na po yung trend, that we reach the peak, or may mga indications pa rin na posibleng tumaas pa rin? Okay, thank you for that. No, we are actually monitoring itong week na to ay mayroon kaming visit sa mga outlets namin para makita namin yung changes sa prices. Sa ngayon, from the data and of course yung aming information from our respondents, yung mga key informants namin, wala pa kaming nakikita na shift, but of course we'll have to verify this sa first visit. Right now, while we are seeing some reduction in the price of gasoline and diesel. Of course, we are collecting the data on a weekly basis hanggang end of May. So we cannot really say that there will be a shift in direction. We are monitoring, PSA, yung aming mga data collectors are particularly monitoring rice, no? Kasi sa ngayon, we are seeing pa low inflation. In fact, may negative pa tayo sa inflation sa rice. Pero ang sa food basket kasi natin, ang may pinakamalaking weight ay rice. And dahil nakita na natin na itong ibang items, vegetables, meat, fish, flour, and bread ay may nakikita na tayong pagtaas at nag-contribute nga siya dun sa increase sa food inflation. Once na rice would start increasing, the food basket, the food inflation will really increase, and that would contribute to a higher inflation. So we are particularly monitoring the price of rice in the various provinces, including the National Capital Region. Thank you. Maraming salamat, Yusek Mapa. Para po sa susunod na tanong mula po kay Mr. Warren Agustus de Guzman, what is the forecast direction of inflation for the next quarter? The PSA, Warren, no, as you know, does not forecast inflation. So I will refer that question to the Bangko Sentral ng Pilipinas. Thank you. Maraming salamat, Yusek Mapa. May question po tayo from Facebook, from Mr. June Neri. Question for the National Statistician. Kung 2015 po ang piniling base year imbes na 2018, ganito rin po ba kataas ang inflation natin?
Thank you. Thank you very much, June, for that question. No? Unfortunately, hindi kami nakakuha ng simulation kung yung base year ay 2015. Siguro, I will throw that question to our researchers to conduct this simulation kasi yung data naman namin, yung weights and then the time series data ay available naman publicly. So the simulation, if we have a different base year, other researchers perhaps can do it. Pero ang policy kasi ng PSA, approved by PSA board, ay yung pagbago no ng base year ay every 6 years at yung last natin na base year for CPI was 2012. So sinunod namin itong 2018. Thank you. Para po sa susunod na tanong mula po muli kay Miss Eileen Mencias. When was the last time oil and transport hit high inflation levels in the country? And how long did such situations last? Thank you, Eileen. Yung may mga sa datos namin may mga spikes tayo pero hindi siya talagang mataas sa maraming buwan for example, nagkaroon tayo ng transport inflation noong April 2021 ng 16.6%. Prior to that, January 2012, 16.9%. August 2008, 17.6%. May 2005, 21.8%. At August 2000, 24.5%. So yun yung mga matataas na inflation sa transport in the past. Thank you. Maraming salamat, Yusek Mapa. For our next question, from Mr. Ben De Vera, what is core inflation in April and can you give us an idea how it was trending so far this year? Ben, ang core inflation kasi ay also mentioned that in the past press conferences. Ito ay ginagawa pa ng technical staff ng Bangko Sentral ng Pilipinas at PSA. Ito ay papa-approve sa PSA board and once na available na, we will report it. And we will also backcast mula January 2022. So we will provide you update pag na-approve na yung items and those computation for the core inflation. Thank you. Mr. Ben De Vera is raising his hand po. You're acknowledged, sir. Sir? Mr. De Vera? Nakamute po kayo, sir. Sir, nakamute po yata kayo. Ben, go ahead. For our next question po from Facebook po, from Windel Cepalon. Good morning po, Sir NS. Is inflation all bad po ba? Well, pag mataas ang inflation, syempre ito yung ating mga tumataas yung presyo ng mga ginagasta natin. So at a higher level, mataas ang ating cost ng goods and services. So maapektuhan yung ating consumers. So may epekto 'yon sa ating consumption at of course yung ating parang plans on purchasing, no? Very high inflation of course is not good. Maraming salamat, Yusek Mapa. May mga katanungan pa po ba? If there are no more questions, we would like to thank all press and media partners for joining us for the April 2022 Inflation Press Briefing. Sana po ay patuloy nyo kaming suportahan. You may visit our webpage at www.psa.gov.ph for more updates. Muli, ako po si Lovely Beconia ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay nagmula ng antas ng inflation noong Marso 2022. Thank you po. Magandang umaga po. Ang itaas sa 4.0% mula sa 3.0% noong Pebrero 2022. Babay na tatay! Tulog-tulog na kami! Water, electricity,
Gas and other fuels ay may inflation na 6.2% at 33.1% share sa pangkalahatang inflation. Ang transport ay may 10.3% inflation at 23.2% share, samantalang ang food and non-alcoholic beverages ay nagtala ng 2.6% inflation at 24.5% share. Ang National Capital Region ay nagtala ng 3.4% inflation, habang ang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay naitala sa 4.1%. Ang mga rehiyon na nagtala ng pagtaas ng inflation noong Marso ay ang PAR, Region 1, Region 2, Region 3, Region 4A, Mimaropa, Region 5, Region 6, Region 8, Region 10, Region 11, at Caraga. Ang mga rehiyon naman na nagtala ng pagbaba ng inflation ay ang Region 7, Region 9, Region 12, at BAR. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang ang aming website sa www.psa.gov.ph.